Good morning, Finchers! Ang episode na ito ay ginawa ko para sa mga newbie sa pag-aalaga ng finches. Kasi sigurado naman ako yung mga matatagal na nag-aalaga ng finches ay alam na rin naman ito. Kaya lang may mga mag-iibon kasi na madalas natatakasan ng mga alaga nila. Kadalasan dahilan niyan ay pagka naiiwanan nakabukas yung pinto o may butas yung cage o kaya naman nabibitawan ang ibon. Marami ka man o konti lang ang alaga mong ibon, baguhan o veterano ka na, nakakahinayang pa rin talaga pag nawalan ka ng alaga. Kaya pag-usapan natin ang tamang paghuli at paghawak sa finches para iwas sa wala. Kamakailan ay may nakita ako nag-post sa isang bird group na hinayang dahil napakatagal daw niyang pinag-ipunang makabili ng finches, pero hindi pa nga nagtatagal ay nakawala rin ito. May mga iba rin akong alam na nagquiquit na lang sa pag-iibon dahil nakawala yung kapares ng alaga nila at ayaw na nilang bumili ng kapalit o kaya naman nawala na lang ng gana mag-alaga dahil sa nangyari. Naalala ko tuloy noong 2019 nung bumagyo at nabagsakan ng isa sa mga flight cages ko ng malaking sanga ng mangga, kaya nasira yung cage at saka nakawala yung mahigit 60 finches na laman nun. Doon nga, nagdesisyon ako na mag-quit muna sa pag-iibon. Siyempre pag nangyayari yan, nakapanlumo talaga dahil bukod sa sayang ang pera o gastos, ay nawalan ka rin ng mga ibon na inaalagaan. Dito sa aviary ko, madalas ako natatakasan ng mga ibon dahil sa pagiging careless o hindi pag-iingat. Minsan nahuhuli ko pa pero mas madalas hindi na dahil open itong ibunan ko. Walang double doors or safety nets, kaya mahirap na minsan mahuli pag nakalabas dito sa veranda. Nung nag-umpisa akong mag-alaga ulit ng finches noong 2020, naunang binili ko yung cage bago ako namili ng ibon na aalagaan. Kaya yun, ang nabili ko na cage ay para sa mga sita birds o yung mga albs, kakatil, conures, or yung mga medium-sized birds. Makikita nyo na ang pinto nito ay parang pinto ng bahay na hinihilap pagilid ang pagbukas. Hindi ko ina-advise na ganyan ang gamitin nyo na enclosure para sa mga finches dahil pag binuksan nyo ang pintuan niyan, ang laki ng opening na kayang-kaya kayong mapuslitan ng mga finches, lalong-lalo na kung yung mga mabibilis na klase. Kung mapapansin nyo, linagyan ko pa yan ng mesh sa loob ng pinto para lang maging mas secure. Ilang beses ako natakasan sa ganyang klaseng pinto kaya kung may choice naman kayo, ang piliin nyo na cage ay yung may pintuan na pataas ang bukas na pinaka-common o yung may mga spring doors gaya ng ginagamit ko sa canaries ko. By the way, sa Birdhaven PH ko nga pala nakuha ang cage na yan para doon sa mga nagtatanong. Hanapin nyo na lang yung shop nila sa Shopee o Lazada. Iba't iba ang paraan ng paghuli ng ibon at depende rin yan sa ibon na huhulihin. Sa mga ibang ibon, mas madaling hulihin gamit ang net, lalong-lalo na yung mga nanunuka ng mga ibon gaya ng mga parakeets at African lovebirds. Pwede rin naman ang net sa mga finches kapag malaki ang cage, pero kapag maliit ang kulungan, parang mas madali pa silang dakmain kaysa magkasabit-sabit ang net mo sa loob. Hindi rin naman nanunuka ang mga finches at kung manuka man ay hindi masakit, kaya ako, hinuhuli ko na lang ang mga ibon gamit ang aking kamay. Tandaan nyo lang na mas mabuti kung mabilis ang paghuli nyo ng finches sa cage. Kapag kasi matagal na habulan sa paghuli, pwede ma-injure ang mga ibon o kaya naman ma-stress sila. Minsan naman sa gabi ako nanguhuli para mas madali dahil bulag sila sa dilim. Kaya lang ang downside niyan ay pwede rin silang masaktan pag nagwawala sila at bumangga sa mga rehas ng cages na hindi nila nakikita. So ngayon, ipapakita ko sa inyo ang paghuli ng finches mula sa breeding cage. Ito yung klase ng cage na nabanggit ko kanina na pataas ang bukasan ng pinto. So kung pag-angat nyo ng pinto ay hindi kayo nag-iingat, pwede kayo masalisihan bigla ng ibon. May mga ibon na medyo nasasanay na rin sa owner na hindi na sila ganong nagwawala pag binubuksan ng pinto. Katulad na itong canary, at mga DFT ko. Well, nag-iingat pa rin naman ako sa mga yan, pero mas doble ingat ako dun sa mga ibang types ng finches na matutulin gaya ng owl o zebra.
Ang teknik na ginagawa ko ay isang kamay ang pinapasok ko sa kulungan at yung pangalawang kamay naman ay nakaalalay o nakaharang sa maliit na espasyo ng pintuan para wala talaga malulusutan ng ibon. Ganyan din ang ginagawa ko sa tuwing magpapakain o mag-check ako ng mga nest boxes. At pag secure na ang pintuan, saka nyo nadakmain ang ibon sa loob. Maging maingat sa paghuli ng ibon para hindi sila masaktan o mapilayan. Ang motion ng pagdakma ay dapat pababa na parang tinatakluban mo ang ibon at hindi patagilid na parang nananampal dahil pwede mong mahampas ng aksidente yung ibon. Kapag nahuli nyo na ang ibon, siguraduhin nyo na maayos na ang inyong pagkakahawak at secure na bago ilabas ang ibon sa kulungan para iwas kawala. May mga times kasi na parang kontrolado nyo na yung ibon at hindi na nagwawala. Pero oras na ilabas nyo na yung kamay nyo, ay biglang pipiglas at tudulas na lang sa mga daliri. At yun, mabibitawan nyo na. Dapat rin ay gentle lang ang pagkakahawak nyo sa mga finches. Hindi tulad ng ibang mga ibon, very delicate at napakaliit na mga ito na pwedeng masaktan o mapisa pag nasobran sa diin ang pagkakahawak. Dapat ay tama lang, huwag masyado madiin, pero huwag rin naman masyado maluwag ang pag-handle. May dalawang paraan sa paghawak sa finches. Ang isa ay sa ganitong paraan na ang ulo ay nakalabas sa gitna ng thumb at index finger. Tipong parang may hawak kayong bote. Pwede nyo inspeksyonin ng katawan sa pamamagitan ng pagbukas ng tatlong daliri gaya nito. Basta ang importante ay secure ang pagkakahawak nyo lang sa ulo nila. Ngunit, para sa akin may pagka-risky pa rin ang ganyang pagkahawak kaya mas komportable ako dito sa pangalawang style ng pagkahawak na ganito naman ang itsura. Ang kaibahan nito ay nakaipit ang liig ng ibon sa gitna ng mga daliri nyo. Sa case na to, sa gitna ng index at middle finger. Sa ganitong paraan, mas may control kayo at mas balanse ang pagkakahawak sa ibon. Mas madali ring inspeksyonin ng pangangatawan, paa, pakpak at buntot. At ganito rin ang pagkahawak kapag kakapain nyo yung pelvic bone o kung may egg binding ang finches para mas madaling masahihin palabas ang itlog. Kung maraming ibon ang hahawakan ng sabay-sabay, mas suggested ko rin itong method na to. Kapag ibabalik nyo na ang ibon, ipasok lang ng maigi ang kamay sa loob ng cage, tsaka buksan ang kamay. Pabayaan nyo yung ibon na lumipad ng kusa at huwag ibabato ang ibon na parang kalapate. Isang payo lang, hanggat maaari ay iwasang hawakan ng mga ibon at hulingin lang sila kung talagang kailangan. Yung mga finches kasi ay mga ibon na ayaw na nagpapahawak masyado at saka medyo matatakotin din talaga sila sa tao. Sana kahit pa paano may napulot kayo dito sa episode na to. At kung may iba kayong paraan na alam sa paghawak ng finches, comment below at i-share nyo sa akin. Alam ko kasi na may iba-ibang style yung mga mag-iibon eh. Speaking of mag-iibon, shoutout nga pala kay Daddy Butingting na malamang kilala nyo na rin naman siya at nag-aalaga ng iba-ibang klase ng ibon at saka pets. Bisitahin nyo rin ang YouTube channel niya at subscribe na rin kayo dahil marami rin kayo matututunan sa kanya, lalong-lalo na tungkol sa mga alaga niyang African lovebirds. Doon naman sa mga viewers naman natin na hindi pa nagsasubscribe sa channel ko, please subscribe, like, comment, at share na rin. Hit the notification bell para malalaman niya sa tuwing may bago kong upload na episode. Okay, so hanggang sa susunod na lang mga features at paalam.